Hey guys, Ju here, Giobel Koi Center. Welcome back to my channel. Ngayong araw, itutur ko naman kayo sa payak o 4-man scale na fish farm o koi farm ko na facilities. Updated siya today guys. I-update kayo sa mga nadagdag sa koi farm at saka kunting garden ko. Okay, so itutur ko kayo around sa 4 months koi farm, fish farm at saka garden ko ngayon. Okay, so without further ado, tingnan natin guys. Let's go! Huwag kalimutang subscribe at i-hit ang bell notification natin na kayo sa ating bagong videos. So as usual guys, dito tayo magsimula dito sa dining o ano ba to? Kitchen. Dining, diyan ako kumakain. All in one, dining, kitchen. Saka beta room ko, dito tayo magsimula. Yan, mga beta ko yan. Updated. Medyo dumami na, unlike before. Yung iba nasa labas, minibreed ko. Ito, brine shrimp hatchery, DIY, harvester. Yan, mga beta. Cuttings ng adenium. Yan, mga garden tools. Mga seeds na ginagrow, germinate. Yan. Yung iba malaki na, nasa labas na yung last time na germinate. Yan. Saka may bago akong project dito. Ako magla-live, ginawan ko na lang ang white background na wallpaper. Saka itong painting nito. Magdagdag pa ako pag matapos to malagyan ng wallpaper. Saka paintings, meron pang ibang paintings si setup ko. Dito lang kasi dito lang ang may natural light pang umaga. Maganda dito mag-live. So, kung gabi bili lang ako ng artificial light. Yan, dito kasi ako lagi nakatambay. Kasi makita yung garden sa labas saka mga betta fish. Yan. Yan o, sira-sira na ang dinding namin. Kasi 1950 pa ito na-build na ang bahay. Yan. Hopefully, tulungan nyo akong i-like, i-share, i-comment, i-promote ang video ko. Maka-earn ako ng medyo decent na earnings. Ipa-fix ko itong lumang bahay namin. Yan, tingnan nyo. O, luma siya. Haligi pa ng hardwood. 1950 pa ito. Yan, mga aquarium ng anak ko. Yan, meron siyang red jewel. Red jewel, ayan, cichlid. At saka yung Philippine yung gourami. Madami kasi sa madpan. Ayan. Ito na nood ng TV ng anak ko. Merong Haworthia at sa cactus for anti-radiation. At dito ang workplace ko. Meron ding Haworthia at saka cactus. Yan? Zebra. Zebra na Haworthia. Diyan ako nag-work. Okay, punta na tayo labas. Yan, may snake plant ako. Dwarf snake plant. Saka may hanging na cattails. Yan. Saka gapi. red tail mo yan ang nadagdag na variety. Red tail dumbo ears, manliliit pa. Ay, kainin natin guys. Mga guppies ko, lahat na isda ko ito lang kinakain. Yan, itong Koi King growth. Ano ito, mga halo-halo na gapi. Ito tawag nilang chop soy. Pero mostly itong mga strain na nandito, mga ano yan, mosaic. Mosaic. Ito HB Blue. Yan. Meron tayong red jewel dito. Ano to, binibreed ko na ano, beta. Doon beta din yan. Meron din mga plantitas, plants dito. Merong ano, yung ang tawag nga ito, Bougainvillea, saka mga Chinese evergreens na aglonema, iba-ibang kulay na greens, iba-ibang tone ng greens. Itong mga aglonema, tingnan nyo. Yan, iba siya sa dito, iba greyish ito green na dati na puti. Ito iba. Aglonema lahat yan. May red lipstick, yung mga greens, Chinese evergreens yata yan. May mga marigold para walang lamok dito. May turmeric para anti-cancer, Daphnia cultures, mga backup yan just in case magcrash ang malaki na culture. Dito ang koi fry na hindi pa nag-transfer hanggang ngayon. Parang 2.5 months na yata ito. Yan, tingnan natin na lalabas yan. Yung ano nito before, yung na hatch, na breed ito last August. Hindi ko lang na-transfer sa mud pan kasi hindi nalinis ang mud pan. Yan, lumaki na lang dito. Yan, yung anak ito ng female na sangke at ang males ay showa at utsuri, kaya ang offspring ay merong iba-iba, merong utsuri, showa, kuhako at sangke. Yan, ililipat ko ito doon sa mud pan kasi mag-breed na naman ako ng bago dito. Yan, itong goldfish ko na breeders, kunti na lang natira kasi natake ng heron. Kinain ng heron yung iba. Yan, nilagyan ko ng net. Oranda ito dito. Ang kinain yung kaliko. Tingnan nyo, nawala yung malaking kaliko dito. Mga red white, ang female na kaliko na lang natira. Yan na. Uy, namamatay na yung ano. Sayang, namamatay yung ano, yung red cap na may tumor. Bumigay na siya, guys. Nandoon, oh. Nakalutang na doon. Kunin natin, guys. So, baka babaw siya. Ito ang ano sa ano fish keeping, mamamatayan ka din. Ito kasi yung sakit na ito tumor. Mahirap ito gamitin kasi ano ito cancer. Yan o. Ay, buhay pa, guys. Akala ko patay na. Pero mamamatay din ito, guys, kasi malaki na ang tiyan, oh. Kawawa, guys, oh. Yan. Una na lang natin siya ng video para makita nyo. Lumaki ang tiyan niya. Male ito na ano, red cap uranda. Laki. Ayan, oh. Mamatay yan to, guys, kasi kailangan tanggalin ng ano ang tumor, kailangan operation parang sa tao din, pero bihira nang nabuhay nitong ganitong kaso, guys. So hintayin na lang natin si mamatay o apply ng euthanasia, pero kawawa naman. Hayaan na lang natin siya dyan. Yan. Dito, guys, sa ikatlo na pan, before mayroong mga malalaki na rancho, mga kamao ko nakalaki dito, 6, kinakain ng hiron lahat, ubos lahat. So ito natin sa iba, guys. Katla ko patay na, kawawa naman yung red cap. Yun na lang na natira. Bili naman tayo ulit ng breeders pag marami na tayong nalagyan. Dito ang natira mga gapis na lang, mga ano, black mosco. Before may, ano, yung sa previous video ko, mayroong malaking rancho dito, kaso nakita ng ano ng hiron, kinain, guys. Yan. Dito sa lake ni dito sa meron ding gapi dyan sa loob ng balloon well. Out. Dito yung mga breeders ko, yan yung butterfly kuha ko, yung binibreed natin, ano ba yun, anong araw ba yun natin binibreed dito. Yan, no, hintay na natin mag-hatch. Yan, may mga malalakas na aeration. Baka nagsimula na siguro itong mag-hatch. Yan na lang natin din dyan, guys. Update na lang kayo. Ito mga swimming mud pa. Yan, mga gapis. Ito mga gapis, HB blue. Nilagay tayo din dito ng ano, last November 7 na yung Tancho Sangki pa na i-giveaway ko sa raffle. Nilagay ko dito siya lang mag-isa, parang lalaki naman siya. Ito swordtail ka, mayroong catfish dito, saka yung dragon fin, kaya hindi masyadong lumami ang swordtail, kinakain ng dragon fin. May balon din dito, yan. Ito gapis din ito guys, bluegrass. Ito albino blue topaz. Albino blue topaz. Ito ang EBT, albino blue topaz. Ito bluegrass. Yung mature dating na natin yung mature. Madami sana itong breeder. Kaso na namamatay, laging umuulan. Ito bluegrass. Ito nasira niya, kaya meron pa namang kunting tubig, kaya kinoculture ko dyan yung mga shrimp, yung blue shrimp at saka yellow at saka red. Hindi pa kasi na replace yung trapal, kaya shrimp lang muna dyan. Ito ang red tail na adult size, yung red tail firetail na gabi. Yan, firetail. Dumbo ears ito din guys na firetail. Dumbo ears firetail. Maputik, laging umuulan. Ouch. Ito ang Dumbo ears albino. Before madami, kaso konti na lang natira kasi binibili. Dumbo ears yan na albino. Yan. Okay. Patay sa... Dito lang tayo daan sa hindi putik guys. Kalatia variegated. Yan, tumubo lang dyan parang wild. Ito ang bibi, danyo, pink danyo guys. Mga babies. Pink danyos. Yan, mga babies ng pink danyos. Ayan, nag-culture ako ng madaming daphnia dyan. Dito daphnia, parang ang daming pagkain ng mga isda natin. natural food kasi mahal. Ang brine shrimp mahal. Ang bibili ng isda natin mga barat. Ito ang full white. Bumili ako ng 3 tryo nito. Kaso pair ang natira. Buti na lang nag-drop ng kunti. Ayan. Dito ang parents. Ayan. Albino din ito na ano, puti. Pair na lang natira. Sana yung male. Ayan. Full white ito ng albino. Platinum ang kulay. Full white platinum albino. Nagapi. Dito yung ano, mosaic na dumbo ears. Saka red dragon. Ito dumbo ears na joby. Mosaic ito. Ito dragon, red dragon. Yan mga bagong nadagdag mga ref tub. Mga malilit lang na isda kasi guys mahal ang electricity. Saka mahal yung mag-setup yung mga drainage system nito, filtration system, matagal gawin. Kaya ito lang muna maliliit na isda ang i-culture natin dito guys sa ating mga ref tub kasi wala na tayo pang bayad ng kuryente. Ito lang muna. Ito breeders ng pink danyo. Ayan. And next tiger barb saka rose barb. Nilagyan ko nito ng sakit kasi maging umaulan. Yan, tiger barbs. At saka dito sa kabila, rose barbs. Ayan, lagyan natin sila sa enclosure na cage para yung eggs nila ay punta lang sa ilalim, hindi nila makain. Okay, doon tayo sa mud pants. Mga ferns kayo, so na hulog langit na. Ito yan guys ang mga golden coconut, pwede yan yan gawing bonsai. Ayan. Yan, medyo lumaki na yung mga butterfly natin. Konti-unti lang silang lumaki kasi hindi sila nakapag-roam around. Compared dito sa labas, oh, malalaki na sila. Kasi nakapaglibot sila, nakakain ng mga natural foods. Yung naka-enclosure, hindi sila pag-ikot masyado. Naka-enclosure kasi sila. Okay guys, ito na ang update sa mud pond. Ang daming damo, kailangan na linisin, wala pang pira, pambayad, pang linis. Okay. Punta natin sa garden. o mga San Francisco. Matagal na ito. Yan, dito tayo magsimula. Ito ang Ipisia. Ipisia. Yan. At saka begonia, Ipisia din. Begonia. Ito, hindi ko alam pangalan. Ito parang Dracaena na variegated. Hindi ko alam. Ito din, parang philodendron na maliit. Hindi ko alam pangalan. Vietnam Rose. Yan, Vietnam Rose. Lagay mo natin fish. Koi food. Vietnam Rose. Spider. Ito, maganda. Gusto ko ito na spider plant. Parang mayroong mga maliliit na spiders na naka mayroon siyang maliliit na bulag guys. Oh. Puti. Smell natin. Walang amoy. Ito, photos. Philodendron din family ang photos. Ang ito marble, variegation siya. Yan, variegated. Ito golden na ano, may variegation siya din. Kunting variegation, golden siya. Photos. Ito hindi ko alam pangalan. Ito repens natin kinain ng makapal na ito kaso kinain ng worm. Saan kaya ang worm dito? Naubos. Laka. Makapal na sana itong repens. Dito sweet honey, hindi ko alam pangalan niyang blue. Merong mga ano. Begonia, sweet honey. Ito di ko alam pangalan. Meron mga variegated na peace lilies, na Julius o Mayana, Cucharita. Yata ito na may pink splash. Ito din no, Cucharita. Snake plant. Dwarf to cylindric. Yan mga succulents ko guys. Ito succulents. Yan mga succulents. Mga adenium na maliliit. Yan mga kalanchoy. Succulents din ang kalanchoy. Yan, iba't ibang plants. Ito, Calathea. Spider plant. Iba't ibang klase ng Calathea. Moonlight na philodendron. Orlando philodendron na mga papis. Yun ang mother. Malaki na Orlando philodendron. Calathea. Peacock Calathea. Peacock din. Aglonema, iba't ibang kulay. Ground orchids, yan. Meron akong iba't ibang kulay ng bulak ng ground orchids. Ito, ano yung kulay na ito? Parang peach. Pink. Mga bonsai. Mga ficus triangularis, ficus binamina virtuosa, etc. Tugas, mga bonsai. Dali tayo kaya sinubos na. May pilo, sanudo, tea plant, Dracaena. Yan, bonsai ficus. Yan, nagbubloom ng mga puti na no, ground orchids. Yan, iba't ibang mga star apple na mga bonsai, banda ko, orchids. At iba-ibang, may nag bleeding heart. Yan. Ito may anacoleus. Iba't ibang variation. Yan. Yan. Mga coleus. Meron pang mga maliliit dyan. Doon nakatago pa sa low light. Ito mga caladium na maliliit na ginugrowth ko out from tubers. Yung mga cuttings ng adenium. Huwag nyong itapon, pwede nyo yung ito kinakat ko para dadaming mga branches. Ito malaki ng codex. Ito yun mga grow out from seeds. Yan. Dito mga caladium ko. Yan, iba't iba yan. Meron ding mga nahalo na mga aglonimas at saka mga syngoniums at saka mga alocasia. Yan, doon. Hindi na natin isa-isahin guys kasi maubos na itong memory. Yan. Ito na mga favorites ko. Tingnan nyo. Caladium na mga rare lang na ito. Pakita ko. Ito rare ito guys. Ito. Ito, alocasia, butterfly. Yeah, kinakain naman ng uod. Oh. Ito problema ng caladium at tatakin talaga ng uod. Green velvet na alocasia, favorite ko ito. Aaron ba yan? Syngonium. Ito, alocasia. Hindi ko alam ang pangalan. White Christmas, ito inatake din oh. Rare ito na caladium guys. Ito. Double cara. Ito din ang inatake. Nalimutan kong pangalan. Basta dami ito sila guys. Hindi pa masyado ng problem. Yan mga alocasia at saka yung mga puti. Syngonium. So, yan lang muna guys. Kasi maubos yung memory ng phone. Yan mga adenium na grow from seeds. Closer look nito sa mga succulents ka cactus. Yung favorite ko itong mga kalanchoy. Kalanchoy din ito. Kalanchoy. Ito mother of thousands. Ito hindi ko alam pangalan. Ito yung flowering kalanchoy. Ito yung may bago akong doon putos yung jade apple, pink splash na caladium. Okay, mga cactus. Okay, that's all for now guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe and hit the red bell notification button para ma-updated kayo sa aking mga bagong videos guys. Support my channel guys. Please share, comment down below guys. Thanks. Keep safe everyone. Happy koi fish keeping and gardening, plantitos and plantitas. See ya on my next video. Ilagay ko din yung mga link ng website ko guys sa description below sa about gardening, organic guide, gardening yan, ilagay ko din yan. Yan ang bagong website ko about gardening kasi para doon ma-share ko mga tips ko about gardening din. Okay, bye for now guys.